لابد أن يبادى شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Ang buwan ng Ramadan, dito ipinababa ni Allah subhanahu wa ta'ala ang marangal na Quran upang maging gabay at ituro sa tao kung ano ang matuwid at hindi matuwid, kung ano ang katotohanan sa kabuktutan, kung ano ang tama sa mali. Kasabay ng pagdating ng buwan ng Ramadan o pagpasok ng buwan ng Ramadan ay pasukan sa eskwelahan ng mga bata. Mga kapatid sa Islam, napakaraming magulang ang nagiging abala, nalulungkot, nahihirapan, nangungutang at hindi mapakali dahil natatakot na hindi nila maibigay ang kailangan ng kanilang anak sa pag-aaral sa eskwelahan. Totoo ito at nasasaksihan natin itong taon-taon at sinasabi pa ng mga tao na ito yung pinakamahirap na buwan o panahon ng taon dahil dito gumagastos ng malaking paggastos ang mga magulang paggugol. Mga kapatid sa Islam, biyayaan at gantimpalaan ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mga magulang na gusto nila mabigyan ng edukasyon ang kanilang mga anak. Subalit nais ko magbigay ng paalala sa pagkakataong ito. May mga magulang na para sa kanila ang lahat na pwede nilang ibigay sa kanilang anak ay itong edukasyon na ito. Tama ba yun? Tama yun. Pero hindi sa sukdulan na babaliwalain mo ang katuruan ng Islam para mapag-aral mo lang yung anak mo. Anong halimbawa ko mga kapatid sa Islam? At naway bigyan ako ng linaw ni Allah subhanahu wa ta'ala o bigyan tayo ng linaw ni Allah subhanahu wa ta'ala maunawaan ang bagay na ito. Bakit mga kapatid sa Islam, ganito na lamang tayo mag-abala o mangamba, matakot o hindi makapag-aral ang anak natin. Pero sa tuwing nakikita natin siyang nagpapabaya sa kanyang reliyon, ay walang pangamba ang magulang. Bakit? Dahil ikaw ay nag-aalala sa kanyang kinabukasan sa susunod na 40 taon, 30 taon o 20 taon ng kanyang buhay, pero hindi ka nag-aalala kung anong kahihinatnan niya sa kabilang buhay. Pag yung anak mo hindi nagsala, nagagalit ka ba? Hindi. Pag yung anak mo hindi nagpasting, pag hindi nagbasa ng Quran, hindi nag-aral ng sira, hindi nag-aral ng akida, hindi nag-aral ng fiqh, hindi marunong magsala, walang alam sa Islam, galit ka ba? Hindi. Pag umabsent sa school at mababa ang grado, parang katapusan na ng buhay mo. Bakit? Ano ba mas mahalaga? Yung kurso niya o kabilang buhay? Wallahi hindi nagigising ang mga tao. Lahat-lahat minimigay ng magulang. Sukdulan magpakamatay, mangutang lahat. Para lang dyan sa mga gusto nyo. Abogado, doktor, inhinyero, nurse, anuman. Pero hindi nagsasala yung mga anak nyo. Yung mga kabataan, mga Muslim yan, hindi naintindihan ng Islam. At sino may kasalanan? Magulang. Wallahi magulang. Totoo yan mga kapatid sa Islam. Ang pinagkakaabalahan ng magulang ay mapag-aaral ang anak. Gisingin mo sa sala, naaawa. Wag, pagod yung kagabi. Totoo, hindi. Hindi ka pinagbabawalan ng Islam, bigyan ng edukasyon ng anak mo. Hindi. Pero pinagbabawalan ka ng Islam, ba't hindi mo siya napalaking Muslim? Yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Ha? Araw ng paghukom, magtatakbuhan kayo. Yung anak mo, susumbatan ka. Wallahi, ba't hindi mo ako pinag-aral ng Islam? Susumbatan ka. Ang binigay mo sa akin yan. Diyan mo nilagay yung pera, oras, panahon, diyan ka nagagalit sa akin. Nawawala na pala ako sa Islam? Hindi mo pa ako pinagagalitan. At dahilan ka ng hindi pagkatuto ng anak mo sa Islam. May mga magulang, nag-aaral, nakatira sa tabi ng masjid, nagsasala, kasama lang nila nanonood ng telebisyon. Kasama mo lang nanonood ng telebisyon, ikaw hindi nagsala, anak mo hindi nagsala, paano kayo sa araw na paghuhukom? Hindi ba't mag-aaway kayo? Wallahi mag-aaway kayo! Pero subukan nyo lumabag sa magulang nyo, mga kabataan, tungkol sa pag-aaral nyo. Subukan ninyo! Subukan nyo wag gumawa na assignment. Magagalit ng sobrang pagkagalit na yun ay wakas ng mundo. Hindi ba tayo marunong magbalanse mga kapatid sa Islam?
Hindi ba tayo marunong magtimbang? Sinasabi ko ito, ang dahilan ng hindi pag-unawa ng mga kabataan ng reliyon niya, kayong mga magulang, tayo. Kaya anong susunod na henerasyon ng mga Muslim? Mga Muslim na walang alam sa Islam. Yun ang susunod ng mga Muslim. Mga Muslim na gusto lang maging abogado, mga Muslim na gusto lang maging nurse, engineer, yun lang. Dahil sa inyo, yun yung minulat nyo. Yun ang minulat nyo. Pero Muslim na nagpapahalaga sa sala? Wala. Muslim na nagpapahalaga o nag-aalala sa umma? Wala. Walang ganun. Sino may kasalanan? Yan ang mensahe ng pasukan at buwan ng Ramadan. Tingnan nyo. Parating ang buwan ng Ramadan, 1 linggo. Parating ang pasukan, 1 linggo. Pareho sabay na sabay. Pero pinag-iisip ka ni Allah. Wallahi. Ngayon, paparating ang Ramadan, kinausap mo anak mo. Anak, magpapasting ka, gawin mo to, magbabasa ka ng Quran. Ginawa mo yun? O inuna mong bilang siya ng uniform, notebook, crayola, at tuwan-tuwa ka habang binibili mo yun. Sige, doon ka na anak. Tanong, meron bang magulang na papasok ang kanyang anak at nag-isip, anak, paano ka magsasala doon? Wala. Anak Ramadan, paano ka magpapasting doon? Wala. Bakit? Ang importante sa'yo, nakapasok siya doon, natapos niya yung pag-aaral, mag-college siya, at pag-college siya, nagkatrabaho siya para kami corona, magulang. Napamana ko yung pinakamalaking pamana. Napakayabang ng magulang, wallahi, maririnig mo sa bunganga nila. Yan ang iniiwan ko sa anak ko, napagtapos ko sila, kolehiyo, proud na proud ka. Nagsasala ba anak mo? Hindi. Nagsasala anak mo? Hindi. Bakit ka tuwan-tuwa? Dahil napag-aral ko siya, ito yung mentalidad. Wallahi, totoo to. Totoo to. Pero haharap tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala, hindi ganito ang tanong na inaasahan natin. Ang itatanong sa iyo ni Allah, ang pagiging Muslim mo, ang pagtupad mo sa Islam. Yun ay itatanong ni Allah. Hindi masama, inuulit ko mga kapatid sa Islam. Bigyan mo ng edukasyon yung anak mo, pero wag mong isang tabi yung Islam. Wag mo isang tabi yung Islam. Pahalagaan mo rin dahil yun ang mas mahalaga. Yun ang mas mahalaga. Pag hindi mo ito nagagawa, hindi ka tagumpay bilang magulang. Kaya ngayon, magulang ka, o ikaw mismong tao, tingnan mo yung sarili mo. Saan ka malapit? Anong itsura mo? Anong buhok mo? Anong damit mo? Anong kilos mo? Anong gawa mo? Anong salita mo? Malayo tayo sa Islam. Mga kapatid sa Islam, malayo tayo sa Islam. At naman hindi ako pagkamalian ng bawat isa sa mensaheng ito. Napakalinaw nito. Iniwan tayo ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na may kumpletong gabay, mga kapatid sa Islam. At ngayon, buwan ng Ramadan, hindi pa huli ang lahat. Ngayon, mga kapatid sa Islam, buwan ng Ramadan, kausapin natin, pamilya natin. Sunna yun ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anong plano natin? Anong plano? Paano tayo mag-aaral? Paano tayo magpapasting? Paano tayo magtatarawih? Paano makukumpleto? Paano lahat? Paano gagawin yun? Mga patungkol sa Islam. Huwag mong pabayaan ang obligasyon mo sa labas. Bawal yun. Magtrabaho ka, mag-aaral ka, pero bigyan mo ng panahon ang reliyon mo ngayong buwan ng Ramadan, at ito ang tunay na paghahanda, at ito ang tinatanggap ni Allah subhanahu wa ta'ala na dalisay para sa atin. ألا تصلوا على نبيكم فإن الله أمركم بذلك حيث قال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت